Samantala naman po, ibinahagi ni mga taram Mayor Ramil Ventanilla ang mga nakuhang premyo po ng bayan sa 2024 National Seal of Good Local Governance o yung SGLG Award na ibibili po ng modernong sasakyan ng mga kapulisan ng bayan ng mga taram. Nakatanggap po ang bayan ng mga taram ng 1,153,000 pesos na incentive fund noong Desyembre sa naturang parangal na nakatakdang gamitin sa pagbili nga ng karagdagang patrol car. Ayon po sa alkalde, layunin ng hakbang na ito na mas mapalakas pa ang kakayahan ng ating mga kapulisan sa pagpapabilis ng kanilang serbisyo at pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad sa bayan. Ang deklarasyon sa pamamagitan po ng bagong sasakyan, inaasahan na mas mapapalakas ang seguridad at kaayusan ng bayan ng mga taram at mas maging epektibo ang kanilang mga operasyon. IFM News. IFM News. IFM News.